We're an industrial electrical supply, Phelps Dodge, Philflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Mayroon ka bang problema sa pag-ibig, pamilya, kaibigan, o mga kwentong nais ibahagi? Halina't sumulat at ating sariwain ang mga matatamis at pait na kwento ng buhay. At the end of a rainbow, you'll find a pot of gold. At the end of a story, you'll find its own. Pag-usapan natin on air sa radyo at sama-sama nating bigyan ng payo at solusyon dito sa LNU. Love Notes Unlimited. Handog sa inyo ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Magbabalik tanaw sa mga kwento mula Lunes hanggang Sabado, alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon sa 1161 kHz AM band at mapapanood din ng live sa Facebook. LNU Love Notes Unlimited. And it has a story without. Magandang hapon Pilipinas, isang maaksyong hapon Pangasinan at Dagupan. Araw po ngayon ng Miyerkules, August 19, 2026. At sumasa inyo na po ang programang Love Notes Unlimited. Ako, napaka-formal naman sa sumasa inyo. Sumainyo ang kagandahan. Dapat ang sagot nyo, sumainyo rin. Diba? Ganun yun. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Muli, welcome po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig na nais po ninyong i-share dito po sa atin pong programa, pwede nyo po yung i-send sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment, mga ka-aksyon, sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Samahan po ninyo ako hanggang alas 2 ng hapon. Pag-usapan po natin usaping pag-ibig. Kung saan dito po sa programang Love Notes Unlimited, bawat puso may kwento. Bawat kwento ay may pag-ibig. Diba? Yan ang natin ngayon, mga ka-aksyon. So, may mga love situation ka ba na hindi mo alam kung ipaglalaban mo pa or susuko ka na, di ba? O, send mo sa amin yung kwento mo. Pag-usapan natin yan. Diba? At abangan din natin, mga ka-aksyon, dahil meron tayong gagawing natin dito. Like, pakulo, ganyan, diba? Love advice of the day, yung mga ganyan, diba?
Abangan natin sa mga susunod na araw. Pero sa mga oras na to mga ka-aksyon, ngayong araw po ng Wednesday, pag-uusapan pa rin po natin usaping pag-ibig. Ayan, at samahan po ninyo ako hanggang alas 2 ng hapon. At atin pong pag-uusapan ang mga kwento na ibinahagi or sinend po sa atin ng atin pong mga letter sender. Pero kamusta muna kayo mga ka-aksyon? Kamusta po muna ang inyong araw sa mga areas po ninyo? Alam nyo, gusto kong bigyan ng motivation. Gusto kong bigyan kayo ng kumbaga, lakas ng loob mga ka-aksyon. Ngayon pa ba kayo susuko, di ba? 4 months na lang, makakatanggap ka na ng Yan talaga ang motivation, di ba? Matatanggap po ng 13th month, di ba? Ngayon ka pa ba susuko? Yan ang mga ka-aksyon natin, di ba? Sabi dito na imbag, malam anak, anak Angel, mangrugi manan tudo, ingat po tayo. Wan garod nanay Viviana niya, mangrugi manan, dito yung Dagupan City, tatay pagtutudo, nanay Vivian, ngam ko amo laang, sa gabasit malaang tikwana. Sila arbis-arbis laang ang napigsa. Pero ingat-ingat po tayo mga ka-aksyon, sa lahat po ng mga kababayan po natin, lahat po ng mga ka-aksyon po natin. Mag-iingat po tayo mga ka-aksyon. Ingatan po ang buhay, ingatan po ang self, di ba? At ingatan din siyempre ang kalusugan po natin. Pero kamusta muna kayo? Sa lahat po ng mga ka-aksyon po natin, pwede po kayong mag-comment dyan ng hi, hello, di ba? At mabasa po natin, makita po natin sino yung mga nakatutok sa atin, sino po yung mga nanonood, nakikinig. Para po ma-notice kayo, makita po natin, or makita po kayo ni Action Angel. Sa lahat po ng mga listeners and viewers natin, samahan po ninyo ako hanggang alas 2 ng hapon. Pag-uusapan po natin, usaping pag-ibig. Ayan, sa lahat po ng mga ka-aksyon natin, Nanay Vivian Olarte, dyan po yan sa may Tubaw, La Union, naimbag nga malam Nanay Vivian. At kay Ante Marie Zabala, yan, di ko nabasa kasi yung niya kahapon, comment niya, pero happy birthday mga ka-aksyon, kay Mama Dav, ayan, ang isa sa mga, between, di ba? Sabi kasi sino ba yung nagsabi mga ka-aksyon? Mga rosas, sabi yan, di ba? Ng Action Radio. Ayan, happy birthday po kay Madam Dav, kay Ma'am Dav Tibakay. Kasi siya po ay nagdiriwa ngayon ang kanya pong kaarawan. Sabi nga nito sa nabasa ko mga ka-aksyon, kaya pala walang holiday nung July. Kasi sunod pa lang wala kayong pasok ngayong August. Well, hindi naman natin inaasahan mga ka-aksyon, lalo na sa mga estudyante, sa mga nag-work po sa government, di ba? Pero dapat maging makabuluhan pa rin yung mga araw na hindi po kayo papasok o hindi po kayo pumasok mga ka-aksyon. But ay may mga nagagawa pa rin po kayo sa inyong pong mga bahay, Yun na naman po ang gusto kong sabihin sa inyo. Sana ay malinaw, mga ka-aksyon, ang ating sinabi po ni Action ni Angel. Pero kahapon, pinag-usapan po natin ang buhay po ng atin pong letter sender mga ka-aksyon. May kaugnayan pa rin po doon sa kanya pong boyfriend na marami daw responsibilidad sa buhay. Yan. So, tinatanong niya kung magstay pa ba siya or iwan na niya yung kanyang boyfriend. Kasi yung kanyang boyfriend mga ka-aksyon ay napakaraming responsibilidad. Meron siyang anak doon sa dati niyang partner at meron pa yung tinutulungan niya yung kanyang mga magulang, diba? So yung advice natin kahapon, wag muna makipag-break pero wag ka ring mag-commit agad sa marriage, diba? So mag-usap muna sila sa yung seryoso tungkol sa future mga ka-aksyon. Kasi hindi naman talaga problema kapag maraming responsibilidad ang isang tao. Ang tunay na tanong dyan, kung may puwang pa ba siya para sa'yo habang ginagampanan niya rin yung mga responsibilidad niya yon sa pamilya niya, mga ka-aksyon, diba? Kasi naiintindihan natin yan, lalong-lalo na kapag wala pong ibang aasahan yung mga parents, lalo na pag matanda na, mga ka-aksyon, So, sino ba yung aasahan nila? So, yung mga anak nila, mga ka-aksyon. Lahat naman po tayo, kahit nasabihin natin na pumasok na kayo doon sa pagpapamilya, hindi pa rin natatapos minsan yung mga responsibilidad po ninyo sa inyo pong mga pamilya. At mahalagang tanggapin mo rin, diba, na may anak siya,
at may magulang siyang kailangan din suportahan. Ano din natin nagpapasalamat din tayo kay Madam Brenda de Guzman kasi nag-share din siya ng kanyang maikling kwento kasi same lang din sila ng karanasan ng letter sender natin. So sabi dito ni Madam Julia Madriaga Marquez, gandang hapon, beautiful angel. At ganda rin po ng blouse mo, Pilipiniana. Ingat-ingat po lagi, sabi niya. Opo, parehas po kami ni Ma'am Dam. Isang nakita ko pala siya kanina umaga. Tapos, ganun na nga rin. Magandang hapon po kay Madam Julia Madriaga Marquez. Diyan po yan sa may in Malugsor, San Fabian, Pangasinan. At kayo po ay mag-iingat. Ingat-ingat po tayong lahat, mga ka-aksyon, sa lahat po ng mga gagawin po natin. At syempre yung pupuntahan. Ito po mga ka-action, basahin po natin. Ito pong atin pong sulat. Sige sa. Basahin po muna natin mga ka-action. Ito pong atin pong sulat. Ngayong araw po ng Wednesday. At inaasahan ko pa rin po na tulungan po ninyo ako mga ka-action sa pagbibigay po ng advice. Dahil syempre hindi kaya ni Action Angel. Hindi ni Action Angel ang mga advice mga ka-action kung wala po kayo. Kung wala po kayong tutulong din kay Action Angel. Diba? Ito po mga ka-action, basahin po muna natin. Ito po ang atin pong sulat. Ngayong araw pong ito mga ka-action, sana po ay tulungan po ninyo ulit ako sa pagbibigay ng atin pong love advice sa atin pong letter sender mga ka-action. Ngayong araw po ng Wednesday. Lunes? Sa Lunes pa yung niya? Isang maksyang hapon po, Action Angel. Naghiwalay po kami ng ex ko dahil sa cheating. Pero parang bumalik ang dati. Meron po akong ex, 33 years old, 5 years mahigit. Bali, 3 years po kaming magjowa. Then, nag-decide mag-live-in for 2 years bago kami naghiwalay kasi nag-cheat siya sa akin, sa workmate niya, na mas matanda sa kanya. Na single mom, at masaklap pa, kasal yung babae. By the way, may anak po kami, isang lalaki, 4 years old na ngayon. So, year 2023, nasubok po ang relasyon namin. Sunod-sunod na problema. Laging may sakit ang anak namin, na ospital, naubos ang savings, natanggal siya sa work. Tapos on the rocks ang relasyon namin. Kasi may mga bagay siyang ginagawa na hindi dapat. Like for example, pag-heart sa stories ng kabarkada kong babae. That particular na kabarkada ko always na parang sending ng interest. Sinabihan ko siya, okay din na raw niya gagawin and more. Parang micro-cheating na. As a father, as a provider, wala akong masabi sa kanya. At mabait naman talaga siya. Given na yon, promise. Basta madaming nagsasabi na mabait na tao, hindi pala imik, walang bisyo, mabait na anak, 100% mabait. Pero nung nag-live-in na kami at tumagal na, ewan ko, mabait naman talaga siya. Kaso yun lang, lumalabas yung red flag pagdating sa mga babae. Nagma-micro-cheating,
bago naging kami, may past relationship siya ng 9 years from high school. According to him, yung babae ang nagloko ng ilang ulit at pinatawad niya. Noong naliligaw siya sa akin, I gathered info from the people who knew his past. And yes, confirm naman na totoo na yung babae ang nagloko. At noong tinanggap ulit, naging paranoid at takot na sa sariling multo si girl. At naging toxic na sa relationship nila hanggang sa nawalan na siya ng gana at nakipag-break na. And after that, nakilala niya ako. Fast forward, so 2023 nga, naging malabo, roller coaster ang relationship namin. But I stayed firm, faithful, supportive, loving partner sa kanya to the point na mas mahal ko siya kaysa sa sarili ko. Ako po pala ay stay-at-home mom, graduate, let passer. I gave up also several opportunities na makapag-work kasi priority ko ang anak namin. And ang sabi naman niya, may work naman siya. But that year, natanggal siya sa work bilang isang nurse. So nag-apply siya sa isang government at may pinsan siya doon. So in short, nakapasok siya. Kaso sa ibang province siya madistino. 6 to 8 hours away dito sa province namin kasi doon lang may slot. So naging LDR kami. Umuwi lang siya tuwing Friday evening, pabalik dito sa amin. Ganun ang setup namin. Hanggang sa may napapansin na akong kakaiba. Iba na ang sinasabi ng instinct ko tungkol sa girl na ka-work niya. May time kasi na nauwi siya, mag-chat yung babae after work. Mga nonsense questions at feeling close sa chat kasi may pa At sir, sa pag-chat niya. Samantalang yung ka-boardmate mismo ng ex ko na katrabaho din nila, lahat ng convo may sir sa huli. Tapos itong si ate girl, ang komportable. Kaya nung nag-chat, ni-restrict ko. Sinabi ko sa ex ko, sinabihan ko rin siyang may kutob ako sa babaeng yan at layuan niya. Fast forward mga ka-aksyon, nagkaroon kami ng malaking away. Umabot sa point na gusto ko nang makipaghiwalay sa kanya. At hindi ko na alam kung anong gagawin ko, Action Angel. Dahil nahuli ko sila ng ka-work niya. By the way, sila pa rin nung haliparot niyang ka-workmate. At balita ko, sila nang magka-boardmate doon. At umuwi na din si ex sa bahay nila girl pag weekend na hindi umuwi dito. Though hindi pa niya inuwi dito sa province namin si ate girl, according sa mama niya, nakikita niya na ka-video call niya at pinakilala sa kanya via video call na daw. Gusto ko lang pong linawin, Action Angel, nahiwalay na po kami. But lately, medyo humahabang oras niya sa anak niya pag nauwi dito kumpara noon. Dati kasi, di masyadong nakakatagal. Uwi agad, kaya ibalik niya agad sa bahay. Kung kayo po bang nasa sitwasyon ko, Action Angel, naghiwalay kami dahil sa cheating, dahil sa paulit-ulit niyang pagluloko, pero parang bumabalik ang dati. Ano po kaya ang advice na dapat kong marinig? Nagmamahal, Black. Ayan, mga ka-action, may video mahaba, kinat natin yung ibang part. So, naghiwalay sila, mga ka-action, dahil sa cheating. Ayan, na naman eh. Grabe talaga. Naghiwalay sila dahil sa paulit-ulit na pagluloko nung kanyang di niya sinabing kasal sila. Parang boyfriend ata, tapos ayun, live-in pala sila, mga ka-action, no? Tapos meron silang anak. Itong ating letter sender. Minsan yun yung mahirap talaga, mga ka-action eh. Lagi ko nga sinasabi, parang kumbaga kapag ganun pumayag kayo sa ganung setup minsan, talagang mahirap, mga ka-action, ano? Parang kumbaga
wala kang pinanghahawakan, mga ka-aksyon. Parang yung boyfriend niya, di ba, na nagagawa pa rin niyang, like, sabihin natin, baga sa ibang babae, ganyan, sa ka-work niya. Alam niyo, lagi ko nga sinasabi, mga ka-aksyon, napakadali lang gumawa ng mali, di ba? Napakadali lang, kumbaga sabihin natin, magloko, di ba? Kasi nandyan lang yung temptation eh. Sa paligid-ligid lang, mga ka-aksyon, or di kaya naman eh, sabi ko nga madali lang, di ba? Sa panahon natin ngayon. Pero nasa sa inyo pa rin po yan, di ba? So, sa letter sender natin, sabi mo, parang bumabalik kayo sa dati. Kayo po ba, mga ka-aksyon, kung kayo po ang nasa sitwasyon niya, bibigyan niyo po ba ng chance yung ex? Or, kumbaga, strictly co-parenting na lang talaga ang kwan po ninyo. Pero, sa letter sender, valid naman yung, kumbaga, galit na nararamdaman niya after everything na nangyari, mga ka-aksyon. Kasi hindi naman biro, di ba? Yung paulit-ulit kang lokohin, di ba? Paulit-ulit kang saktan, mga ka-aksyon. O, yun yung kwan natin. Especially dahil hindi naman simpleng break up lang yung pinagdaanan na kumbaga, na hindi nyo naman lang isa't isa. May involved kasi, mga ka-aksyon, na paulit-ulit na panloloko, ganyan. Pero ngayon, na co-parents na kayo, siguro try to separate yung feelings, mga ka-aksyon, doon sa taong nanakit sa'yo. Ewan ko. Diba? Parang kumbaga, ano na lang siya, tatay na lang siya ng anak mo, hanggang doon na lang. Diba? Yun ang gusto kong sabihin sa'yo. Kung mas present siya ngayon, kaysa dati, sinasabi mo nga, so, hayaan mo siya na i-prove yun through yung kanyang consistent na actions, diba? Para sa anak mo. Pero hindi ibig sabihin nun na kailangan mo siyang bigyan o di ka naman obligado ka na dahil nga ganun siya, di ba? Kumbaga, present siya sa buhay ng anak mo lately, hindi ibig sabihin nun na bibigyan mo ulit siya ng access sa puso mo, di ba? So, mamaya mga ka-aksyon, pag-uusapan pa po natin, yung buhay po ng atin pong letter sender. Napakahirap ng kanya pong Pero oras natin, 1:15 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hala, nagkabuhol-buhol na. Ay, makapag-sound trip na nga lang muna. Kesa ma-stress lang ako sa traffic na to. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagtimpi. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipangalinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy.
Pops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Aksyon Radyo Pangasinan ang oras, 1:19 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, may glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Dok, may mga tao na hindi naman daw sila mahilig sa matamis. Paano daw sila naging diabetic, Dok? Now you're talking about food, ha? Yung diabetes, hindi lang dahil yan sa pagkain ng matatamis. Marami rin sa atin ang hilig kumain ng mga carbohydrates na hindi naman matamis. Mula sa kanin na unlimited, mula doon sa pasta, sa tinapay. So lahat ng ito nako-convert ng katawan natin into glucose. And one day, kung ito ang habit na natin, tataas ang ating blood sugar and that will lead to diabetes. Kasama pandesal, pansit, Pandesal, at alabo. kung ano-ano pang tinapay, can cause diabetes in the long run. So, naipapayo ko sa mga pasyente na piliin nila yung healthy lifestyle. Yung mga pagkain, samahan nila ng prutas at gulay. Tapos, bukod sa ehersisyo, nagpapayo ako ng MX3. Kasi yung MX3, nakita nila sa mga pag-aaral, nagtataglay daw ng alpha, beta at gamma nutrients. Tumutulong to stabilize the blood sugar. So, syempre hindi naman nila ihihinto ang gamot nila sa diabetes. Pero kapag sinabayan nila ng MX3, mas maganda ang sugar level nila araw-araw. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart
Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Italiano pala mapapangasawa mo, Iha. Dalhin mo dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magiliw sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Dok, may mga tao na hindi naman daw sila mahilig sa matamis. Paano daw sila naging diabetic, Dok? Now you're talking about food, ha? Yung diabetes, hindi lang dahil yan sa pagkain ng matatamis. Marami rin sa atin ang hilig kumain ng mga carbohydrates na hindi naman matamis. Mula sa kanin na unlimited, mula doon sa pasta, sa tinapay. So lahat ng ito nako-convert ng katawan natin into glucose. And one day, kung ito ang habit na natin, tataas ang ating blood sugar and that will lead to diabetes. Kasama pandesal, pansit, Pandesal, at Alabo. kung ano-ano pang tinapay, can cause diabetes in the long run. So, naipapayo ko sa mga pasyente na piliin nila yung healthy lifestyle. Yung mga pagkain, samahan nila ng prutas at gulay. Tapos, bukod sa ehersisyo, nagpapayo ako ng MX3. Kasi yung MX3, nakita nila sa mga pag-aaral, nagtataglay daw ng alpha, beta at gamma nutrients. Tumutulong to stabilize the blood sugar. So, syempre hindi naman nila ihihinto ang gamot nila sa diabetes. Pero kapag sinabayan nila ng MX3, mas maganda ang sugar level nila araw-araw. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Tutsi, constipated, kuminhawa dahil sa pag-inom ng Sen Panyawan Coffee Mix. Before po, nahihirapan po akong dumumi. Pero nung nag-take na ako ng Panyawan Coffee, everyday na po akong nagpo-poop. Constipated ka ba dati mo? Yes po. Itong gusto ko din po yung taste niya kasi comparing sa ibang coffee po na masyadong matamis. Sa mga gustong mag-daily ang pagbabawas, try nyo din po mag-take ng Seed Panyawan Coffee Mix. Nakakaganda po siya ng bawas. Nakaka-regular po siya ng pagdumi. Tutsi po, Kapangan Benguet. Sen Panyawan Coffee Mix. Gawa ng Sen Marketing. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia,
ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. God's Law of Love, ang 10 utos ng Diyos. Unang utos, ako ang Panginoon mong Diyos, huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos, huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos, mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos, igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos, huwag kang papatay. Ikaanim na utos, huwag kang makiapid. Ikapitong utos, huwag kang magnakaw. Ikawalong utos, huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ikasyam na utos, huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ikasampung utos, huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Oras po natin mga ka-aksyon, 1:30 na po ng hapon at tayo po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Kasama niyo pa rin po ang inyong pong lingkod. Ako po ito, Section Angel Peralta, sa atin pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Magandang hapon pa rin po sa inyong lahat mga ka-aksyon. Sana ay nandyan pa rin po kayo, nakatutok, nakikinig, nanonood sa atin pong programa. Ako hindi ko maiwasang dumigay. Sorry po Hindi ko maiwasan. Pasensya na. Na naman kasi siya nag-soft drinks na naman siya Hanggang mamayang gabi to talagang Pero kamusta po kayo mga ka-aksyon? Good afternoon po. Sabi dito, Rainy, Wednesday Afty, Action Angel. Happy birthday, Action Dav. How young is she? Sabi niya, naku, ano po siya? Nasa pa lang? 17? Nasa po ata siya? Mga, ilan taon na ba siya, ma'am? 45? Ganyan? 45. Di ko sure po, Ma'am Malu Hello sa inyo lahat dyan. Miss ko kayo. Ingat kayo lagi. God bless. Opo nga po, Ma'am Malu. Tagal-tagal na din po ninyo simula nung kayo po ay bumisita dito. May mga interns pa po ata, Sabi dito, maulang hapon, Ma'am Angel. Sabi niya, ganda ng OOTD niyo, ma'am. Sabi niya, hindi ko na mapatapos Love Notes Unlimited. Nasa biyahe papunta sa Nasinto. Mahina signal data ko. Ingat po kayo lahat dyan. In the name of public service, hindi ko na napapakikan ni Sir Alex. Opo, wala na po siya. Ay, hindi niyo po ba nabalitaan? Hindi, umalis na po siya. Is no longer part ng atin. Pero pa rin po siya, part siya ng family pa rin. Yan naman dito naman po sa Action Radio ay family kami. Yan nga lang, hindi na po siya sumasahim papawid. Opo. Maraming salamat po. Mag-iingat din po kayo, Sir Mike Fernandez. Gandang hapon, Action Angel, with the heart. Yan, galing naman po yan kay Tito Ben Laor Lopez. Magandang hapon po sa inyo. At syempre sa anak po ninyo. Kay Lawrence BJ Lopez. Yan, sa nag-iisang anak na lalaki, diba? Ni Tito Ben Laor Lopez. Akalain mo, diba? Sabi dito, good evening, Madam Angel. Bahana naman dito sa bayan ng Kalasyaw. Good evening din po, ma'am. Sabi po ni Ma'am Robena de Vera, good afternoon pala, sabi niya. Parang gabi na kasi. Wow. Madilim po ba, ma'am?
Pero dito naman sa Dagupan, mayat maya po yung pagbuhos ng ulan, pero hindi ganun kalakasan. Ako, mag-iingat po kayo, Ma'am Rubena, no? Shoutout po din po natin si Nanay Mami, ayan. At ang mga kumars po natin, dyan sa may Ambutal Kalasyaw. Mga kumars natin dyan sa may salon, ayan, nila Ma'am Rubena, magandang hapon po. Good afternoon din kay Kenneth Galvez. Good afternoon po, Ma'am Angel. Sabi niya dito, cheating issues can be painful. Mamaya basahin natin yan sir, Pero batiin din po muna natin si Sir Eranio Paragas. Good PM Action Angel, kumusta po kayo? Pasensya na, ngayon lang ako nag-message dahil medyo busy ako. Ingat ka palagi dyan, good day and good health. Ayan, mula po yan kay Sir Eranio Paragas. Yan po yan sa may bayan po ng Aguilar. Pa-shoutout po sa mga kapatid ko sila Ronald, Vicky, Atong, Rose sa bayan po ng Montalban, Rizal. Good day and good health. Ako shoutout po sa mga kapatid po ni Sir Eranio Paragas, Diyan po yan sa may Montalban, Rizal. Magandang hapon po sa inyong lahat. So, pag-usapan natin, mga ka-action, ito hong atin pong letter sender. Sabi dito ni Kenneth, cheating issues can be painful. Nakakamatay sa sakit, literally. Because when my ex cheated on me, I was diagnosed with depression. So, yeah, sabi niya, I know how painful betrayal can be. Not just emotionally, but mentally. Oo nga naman mga ka-action, Pero, yun nga, sabi ko nga kasi mga ka-action, may mga iba naman na nakakayanan nila. May iba rin mga ka-action na grabe din yung epekto sa kanila. Depende kasi yan kahit sabihin natin na, nako, ano lang yan, papalitan mo yan, ganyan. Para makikilala ka pa. Pero kasi yung pain, 'di ba? Hindi lang pain yung trauma, ganyan mga ka-aksyon. Kaya nga may mga taong hirap na silang magtiwala ulit, 'di ba? Hirap na silang kumbaga buksan ulit yung puso nila para magmahal ulit, kumilala ng bago kasi pakiramdam nila lahat ng tao sa paligid nila hindi nila mapagkakatiwalaan, mga ka-aksyon. Yun yung pwedeng maging epekto kapag yung tao po na yan ay niloko, 'di ba? Siya po ay kumbaga tawag doon nakaranas ng betrayal, mga ka-aksyon. Parang kay Sir Kenneth, pero okay naman na po ba kayo ngayon, Sir Kenneth, Kamusta na po kayo ngayon? Mahirap talaga mga ka-aksyon, kasi maapektuhan niya lahat diba? Maapektuhan niya. So sa letter sender natin, ang dami mong pinagdaanan ng betrayal, at ang dami mo rin beside kumbaga bukod kasi doon may mga iba pa siyang mga personal na problema din sa family. Tapos kailangan mo pang maging makipag-co-parent sa taong naging dahilan din ng masakit or malaking sakit mo, mga ka-aksyon, 'di ba? Kaya syempre mga ka-aksyon, sa letter sender natin, tignan mo rin yung actions niya. Hindi ibig sabihin na maging mabuti siya doon sa anak mo, ganyan, yung pinapakita niya okay na siya. Hindi ibig sabihin nun mga ka-aksyon mabuti rin siyang partner kasi napatunayan mo na yan, 'di ba? Kumbaga, na-experience mo na napatunayan mo na kung ano ang kaya niyang gawin sa relasyon ninyo. Kaya kung dumating man yung pagkakataon na gusto niyang bumalik, wag kang magpadala dun sa nostalgia, mga ka-action. Kasi minsan din, ay parang nagugustuhan din natin kasi kasi sinasabi ko naman sa inyo, mga ka-action, ang ganda rin kasi ng love, 'di ba? Sino ba namang taong ayaw mahalin, 'di ba? At magmahal. So kapag dumating yung panahon siguro, nasabihin niyang gusto niyang bumalik sa'yo, huwag kang magpapadala, mga ka-action, sa nostalgia lang, 'di ba? Kung may tunay na accountability, 'di ba? Apology, pagbabago and consistency, siguro okay. Pero for now, protect your peace, 'di ba? Co-parenting lang muna. Sabihin mo sa kanya, co-parenting muna kayo, Hindi niyo naman kasi hindi niyo kailangan maging happy family para maging mabuting parents sa anak ninyo. Tandaan niyo yan, mga ka-action, At siguro, wag mong kalimutan din na hindi mo kailangang bumalik sa taong pinili mong iwan para lang magkaroon ng happy ending, di ba? Minsan, mga ka-action, yung happy ending, hindi natin nahanap dun sa parang, yung babalikan niyo pa yung taong nanakit sa'yo, di ba? Minsan, okay na yung ikaw lang, tapos yung anak mo, di ba? Wala na yung taong nanakit sa inyo. Pero sinasabi ko sa inyo, mga ka-action, kasabay ng yung pagtanggap, yung pagpapalaya din
hindi lang ng tao mga ka-aksyon, kundi yung sarili nyo mismo, di ba? Kasi lahat tayo deserve natin na lumaya sa kung anumang bagay na nagpapahirap sa atin ngayon, di ba? O dun sa part na nakasakit sa atin, di ba? O, alam ko darating din sa point na magiging okay kayo, di ba? Parang si Kenneth, sabi niya, okay na okay ako, ma'am. Relate lang po sa story nyo, di ba? O, dapat dumating kayo sa point, mga ka-action, na masasabi nyo, okay na ako, di ba? Saktan nyo ako ulit, gano'n. Hindi joke. Di ba? Sana dumating kayo sa point na gano'n, yung, alam nyo yung mawala lahat ng trauma, mga ka-action, para buksan nyo ulit yung puso ninyo. Kasi ang ganda ng ng love, mga ka-action, di ba? Pero, at the same time, maging wais kayo, di ba? Maging matalino na kayo, mga ka-action, sa pagpili po ng mga taong mamahalin po ninyo, diba? Yun na naman, sabi dito, ang ganda nyo po, ma'am, very summer ang outfit, kahit malakas po ang ulan at baha sa ilang lugar. Ba't parang naging kasalanan ko? Natatawa ako sa mga sa mga comment doon kay Miss Universe 2018 ba siya, si Pia Wurtzbach, mga ka-aksyon. Kasi nag-post siya na nasa siya, tawag doon, kumbaga nakabakasyon siya, kasama niya yung jowa bells niya. Tapos parang may nag-comment ata doon na parang, naku, ganito na yung nangyayari sa tapos, di ba, parang naging kasalanan pa ng taong. Di ba, dahil able siya to, like, magbakasyon, ganyan. Wala na ba siyang karapatan? Kasi naghihirap ang Pilipinas, lubog yung maraming wala na bang karapatan? Hindi naman niya kasalanan, di ba? Ay, tigil-tigilan niyo ako, ha. Sabi dito, malakas ang ulat at baha sa Ilolo. Ay, wala tayong dyan. Diba? Sabi ni James Navarro, ito talaga to eh. Kumbaga, panira to ng buhay ko. Hindi, joke lang. Pero totoo ko nabasa yung kay Pia Wurtzbach. Kayo naman, wag niyong laging nire-relate na lang na, purkit ba, siya, dating Miss Universe, ganyan. Dapat na lang, tumulong ka na lang kaysa nagbakasyon. Di ko alam kung anong klaseng utak mayroon yung mga ganong nagko-comment, mga ka-action, di ba? Lalo to si Alexander James Navarro. Hindi, joke lang. Kaya, anti-anti ko yan, di ba? Mamaya mga ka-action, babasahin pa po natin yung iba pa nating advice. Oras natin 1:40 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! At narito ang balita sa oras na ito. Umalma ang Alliance of Concerned Teachers sa pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro hinggil sa papel ng ilang guro sa paghubog ng asal ng mga estudyante kasunod ng pamamaril sa Ateneo de Zamboanga University at sinabing nakaiinsulto at nakakapagpapaba ito ng moral ng mga guro. Sa isang panayama, sinabi ni ACA Chairperson Ruby Bernardo na sa halip na sisihin ang mga guro, kailangan umano nila ng suporta sa gitna ng mababang sahod at mabigat na trabaho. Nauna nang nagpahayag din ng ACA sa sarili nitong social media channels laban sa pahayag ni Castro at kinwestiyon kung bakit nila itinuturo sa mga guro ang responsibilidad sa usapin ng karahasan sa paaralan. Sa Palace Press Briefing noong Martes, sinabi ni Castro na bukod sa mga magulang, ay dapat ding magabayan ang mga kabataan sa paaralan. Binanggit din niya na may ilang guro umanong lumalabag sa wastong asal at nagtuturo sa mga estudyante kung paano maging walang modo. Nanawagan naman si Bernardo sa Department of Education at kay Education Secretary Sonny Angara na suportahan at ipagtanggol ang mga guro. Ayon sa ACT official sa panayam ng isang news, nakapagtala umano sila ng 9 na insidente ng karahasan sa paaralan mula nang magsimula ang kasalukuyang school year. Hiniling niya sa Administrasyong Marcos at Kongreso na maglaan ng sapat na pondo para sa pag-iwas sa school violence, kabilang ang pagdagdag ng mental health at security personnel sa mga pampublikong paaralan. Iginiit din ng grupo na kailangang masusing imbestigahan kung paano nakakuha ng baril ang mga minor de edad na sangkot sa mga insidente ng karahasan sa paaralan. Kasunod ng pamaril sa Zamboanga City, iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang masusing imbestigasyon sa insidente at pagtukoy sa mga hakbang upang mapalakas ang seguridad sa mga paaralan. Sinabi rin ng DepEd na nakikipag-ugnay nito sa mental health partners upang makapagbigay ng psychological first aid at psychosocial support sa mga apektado.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% sa bakterya and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, aya so #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab-On. Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-On. Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail. Tibay ang kasama sa bawat gawa. Humanda na para sa biggest sale ng Our Home. Mga kababayan, i-ready na ang inyong mga checklist dahil narito na ang pinakamalaking sale ng Our Home na gaganapin sa August 21
hanggang 23, 2026 sa Baguio Cultural and Convention Center. Million fans around the world! Sulit na sulit ang mga deals na naghihintay sa inyo. Up to 85% off plus extra 10% off ang mga offers. Are you serious, my brother? May buy one get one at pwede pang mag 0% installment gamit ang major credit cards. Hindi makakapunta ng Baguio? Par, nasa na yung kasama nyo, par? Huwag mag-alala. May personal shoppers kami na handang tumulong sa inyo. Tumawag lang sa 0953-099-5343 para makapag-browse, makapagtanong at makapamili kahit nasa bahay lang kayo. Huwag palampasin ang pinakamalaking sale ng Our Home. August 21 hanggang 23 sa Baguio Cultural and Convention Center. Let's get ready to rumble! Our Home Big Sale. Kita kids! Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang Sed Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. Sed Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sed Liniment. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. Sed Liniment. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Oras po natin mga ka-aksyon, 1:50 na po ng hapon at tayo po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan. Kasama niyo pa rin po Action Angel Peralta sa atin pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Balikan natin mga ka-aksyon yung atin pong sulat. Sabi dito ni Kenneth, acceptance lang po talaga, but pain and sadness will be part of the process towards healing. Oo, mga ka-aksyon, ano? Yun talaga, masakit, mga ka-aksyon, mahirap. Sa una talagang, kumbaga parang kapag sa stage ka yung nasa process ka pa lang ng healing, mga ka-aksyon, walang timeline, parang pag naalala mo, ganyan. Lalo na kapag naalala mo yung masasayang moments ninyo, di ba? Hindi ka naman, lalo na yung nagawa niya sa'yo, mga ka-aksyon. Dami. Question mo yung worth mo, di ba? So, ang hirap, mga ka-aksyon, kapag kayo po ay biktima ho ng betrayal, no? Sabi dito, sa first lady nga, mali to. Masama to. Pero yun, mga ka-aksyon, siguro, sa letter sender natin, choose yourself this time. Kasi promise, mga ka-aksyon, sabi nga nung friend ko, iba daw yung glow kapag pinili mong mahalin ang sarili mo, di ba? So, mag-focus ka muna sa anak mo. At least, siya ang nagmamahal sa'yo ng buong buo, di ba? At syempre, yung sinasabi ko sa'yo na co-parenting, pwede naman yun. Goods naman yun, mga ka-aksyon, Pero syempre, kung talagang gusto niya makipagbalikan, kung mahal ka talaga niya, hindi ka niya sasaktan, di ba? Or noon ka pa niya pinaglaban. Ba't pa aabot sa ilang taon, mga ka-aksyon, bago niya ma-realize kung totoo man, di ba? Siguro, para sa ating lahat, mga ka-aksyon, gawin yun ninyong aral, especially sa letter sender natin. Lahat ng dinanas mo,
para magsimula ka ulit ng panibagong buhay, di ba? At lahat ng ng sakit, lahat ng baga, syempre nadurog yung puso mo, lahat ng trauma, surrender mo yan lahat sa Panginoon natin, na yung pinaranas sa'yo multiple times, di ba? Oo. Kaya mo darating din yung time na babalik din, sabihin natin yung tiwalang nasira, mga ka-aksyon, ng letter sender natin. At syempre, sa letter sender natin, sabi dito ay almost same din daw kayo ng story. Kilala daw siyang mabait, mabait din naman siyang partner, pero nagloko rin daw ang kanyang karelasyon. Ang unexpected nung nahuli ko siya. At ayun na, co-parenting na daw sila ngayon, mga ka-aksyon. Pwede ka namang magpatawad, mga ka-aksyon. Talaga, kailangan natin yon. Pero yung bibigyan mo pa rin siya ng chance or access ulit sa puso mo, sa buhay mo, diba? Ibang usapan na, ibang level na yun, mga ka-aksyon. At sabihin natin, yung process ng healing, mga ka-aksyon, yung healing na yan, wag ninyong minamadali, mga ka-aksyon. Talagang dapat siguraduhin yung okay na kayo, diba? Na-release nyo na lahat ng pain, kasi normal lang naman yung magkaroon kayo ng resentment, ganyan, diba? Towards sa isang tao, mga ka-aksyon. So yun, baka na lang, maging mabuting tatay na lang siya, hanggang doon na lang yung role niya or part niya sa buhay ng anak mo, mga ka-aksyon, sa letter sender natin. So this time, piliin mo muna ang sarili mo, diba? At kasi may mga ganyan kapag hindi nag-work yung pinalit niya sa'yo, babalik yan. Diba? Babalik siya. O, baka naman naghiwalay kasi sila. O, ipakita mo na kayang-kaya mo kahit wala siya, diba? Yun lang. Ano tayo dito? Girl, diba? Girl power, diba? Sa lahat ng letter sender natin. Ano pa? Konting tatag pa, mga ka-aksyon, Lalo-lalo na sa mga biktima ho ng betrayal, diba? Niloko, nasaktan. Darating din yung time na magiging okay ang lahat, diba? Na kumbaga, mapapalaya lahat. Pero mapapalaya yung sarili nyo mula doon sa pain, mga ka-aksyon na idinulot po sa inyo ng isang tao, diba? Ilan naman ang gusto kong sabihin sa letter sender natin. Diba? Okay lang, tama naman yun. Tama yung ginagawa niya. Tama yung ginagawa ng ex mo na kumbaga yung pagtayo niya bilang ama, diba? Okay yun, mga ka-aksyon. At least, alam niya yung responsibilidad niya, mga ka-aksyon, na kahit kayo ay giwalay na, yung responsibilidad niya hindi pa rin niya pinapabayaan. Pero pagdating doon sa'yo, ibang usapan kasi yun. Ibang na din yun, level na din yun, mga ka-aksyon, diba? Sa letter sender natin, sana maging maayos ang lahat. Sana ay maging matalino ka, diba? Sa pagdidesisyon. Sana ay mahanap mo ang kaligayahan, yung kaligayahang deserve mo, yung pagmamahal na deserve mo, diba? Hindi yung puro sakit, diba? Puro hinanakit, betrayal, ganyan, yung matatanggap mo. Kasi alam ko, kapag mabuti ang puso ng isang tao, may babalik din yan, mga ka-aksyon, maniwala po kayo. So yun lang naman sa lahat ng mga ka-aksyon po natin, ng mga nasaktan, mga iniwan, pinagpalit, niloko. Yan na, mga ka-aksyon. Taas ang kamay. Hindi, joke lang. Sana maging okay po kayong lahat. Pero maraming salamat po sa letter sender natin sa pag-share ng yung message, or message ng yung story. Kasi nakarelate si si Kenneth, nakarelate siya sa story niya. So, acceptance, tama, mga ka-aksyon, pagtanggap. Yung pain, yung kalungkutan, minsan, naroon yun bigla-bigla mo na nararamdaman, bigla-bigla mong maalala. Pero, lagi niyong tatandaan, mga ka-aksyon, na part yan ng yung process ng healing, mga ka-aksyon, Sana makarating kayo, sa lahat ng mga nasaktan doon sa talagang healed na, diba? Hilom na rin ang bawat sugat, mga ka-aksyon. Yun lang naman po ang gusto kong sabihin sa letter sender natin at sa inyo pong lahat. Oras natin, mga ka-aksyon.
3 minuto po bago sumapit ang 2:00 ng hapon at hanggang dito na lamang po ang programang Love Notes Unlimited. Pero bago po tayo magpaalam, batiin po muna natin yung mga tumutok po sa atin ngayong araw po ng Wednesday. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga ka-action, lalong-lalo na ho sa mga tumutok, simula pa kanina hanggang sa mga oras po na ito. Thank you po, mga ka-action. Sa mga nagbigay po ng mga advice, ako na-appreciate ko po lahat yan. Pero bago po tayo magpaalam, batiin po muna natin Nanay Vivian Olarte. Diyan po yan sa may Tubaw, La Union, sa inyo pong buong pamilya. Maraming salamat po sa laging pagsuporta at pakikinig dito po sa atin pong program. Madam Julia Madriaga Marquez, magandang hapon. Thank you so much po. Kay Mama Lu Malanum, kay Sir Mike Fernandez, ako mag-iingat po kay Sir Mike. Sa inyo rin pong buong pamilya. Siya ngayon po ay nasa biyahe. Papunta po siya ng San Jacinto. Kay Tito Ben Laur Lopez, magandang hapon po. Kay Madam Robena de Vera, dyan po yan sa may bayan po ng Kalasyaw. Dilap-lalamot amo, kanto mga ka-aksyon. At sa kanya pong pinakamamahal, Sir Ronald. Ayan. At sa mga kumars natin dyan sa may salon, sa may ambutol-butol, Kalasyaw, ambutol yan talaga, mga ka-aksyon, Kay Kenneth Galvez, thank you so much sa iyong advice. Kay Sir Alfredo Mendoza, magandang hapon po. Kay Alexander James Navarro, yan, ang gulo na naman siya today. Thank you so much. Kay Natalie Soriano, hello Natalie. Kay Brian, ayan, si Brian Harris Almonte, aray ko po, nanonood siya. Ganun din po kay Madam Rosel Hugilon. Kay Auntie Marie, ayan, Auntie Marie, hello po Auntie Marie. Shout out po sa inyo. At kay Sir Ginor Peralta ng Centrum Fuel Kalasyaw, magandang hapon po sa inyo. Batiin din po natin na Christy Fabilaison ng Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. Sabi niya dito, mga ka-aksyon, basahin lang natin yung comment niya. Good afternoon po, Action Angel. Ang ganda po kayo. Ang bagay na bagay ang inyong kasuot. Wow, maraming salamat po. Ako po ay lubos na nagpapasalamat. Shoutout po kay Nanay Christy. Diyan po yan sa may Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. Sir Reynaldo Sr., Sir Reynaldo Jr., shoutout po sa inyong lahat. Batiin din po natin si Kuya Marvin Peralta. Yan, yung pinsan ko po, mga ka-action, nasa ibang bansa siya ngayon. Siya po ay isang nurse. Yan. Hindi ko alam kung saan banda siya, mga ka-action, sa ibang bansa eh. Siya, shoutout po sa inyo, Kuya Marvin. Kay Mami Lenny Olivas, magandang hapon po. Kay Tita Girly, shout out po Tita Girly. Kay Ryan Vincent Cruz, ganoon din kay Riza Joy Villanueva, Sir Manolito Mondero. Sa Dumondan family, magandang hapon po. Madam Juvie Sultay Bugawan, Sir Eranio Paragas, Sir Rene Boy Paragas, magandang hapon po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ganoon din po kay Ate Vida batiin natin kasi dito siya kanina si Ate RM, yan. Magandang hapon. At sa inyo pong lahat, batiin din natin Lawrence BJ Lopez. Yan, special yan. Panghuli talaga para special. Special. Diba? Kasi, syempre. At sa inyo pong lahat, mga ka-action, maraming salamat po sa inyo pong pagtutok sa atin pong programa ngayong araw po ng Wednesday, mga ka-aksyon. At dito na po nagtatapos ang atin pong kwentuhan, kilig, ayan, at mga kwentong inyo pong napakinggan. Dito po yan sa programang Love Notes Unlimited. Nakasama po natin sa atin pong Master Control, Engineer Kenneth Villanueva. At sa pangalan po yan ng aming pong Station Manager, Action Violi Valdez Ferreira. Ako naman po yung nakakwentuhan at nakasama. Ako po ito si Action Angel Peralta. Tumutok po kayo, mga ka-aksyon. Bukas po ulit 2:30 hanggang 2:00 ng hapon. Dito po yan sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, 1161 kHz. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Radio 1161. 1161. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. I stay true to my principles and stand for the truth. Kaya sa MX3 capsule, dito ako bilib. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 for DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Balik Top Hits! Action Radyo! Balik Top Hits! You followed me to Texas. You followed me to Utah. We didn't find it there, so we moved on. You went with me to Alabama. Things look good in Birmingham. Didn't find it there, so we moved on. I know you're tired of following my elusive dreams and schemes, for they're only fleeting things, my elusive dreams. You had my child in Memphis, then I heard of work
in Nashville. Didn't find it there, so we moved on to a small farm in Nebraska.